Shoot ko na po. Lemon risa. Yung okay na yan. Alam mo ko okay. Sorry. Okay. Hindi ka man lang na-picture. My God. Tabi ko yan. Masay ka? Kaya ka mo lang. Ay, sige tabi. Hindi ka mo mag-ulit mo. Ako man lang. Abot ka kaya? Ay, sabi niya mga mag-wait na. Meron na sige. Ano siya eskwela sa Sabi niya sige. Sisi. Hi, Mami Jo. Hello, sis. Ito yun. Good morning. Morning na. Ay, kabay. More night. Ano, ano masal ka? What are you doing? Ano ba yan? Ate ko, ano mo na itong ano na itong plan mo lang yung buhok. Where? Yung sa kwarto. Galuhay ka, tulog na ano na ako. Yung kamay niya. Ilang days? Eh, ano mo, paano mo kayo? So, dami lang ba dito talaga kung ano? Buhok ko. Ay, pinapila. Nag-show mo Okay, Balan? Kirig ko. Kaya ko. Ay, basa. Basa ka kaya ang buhok ko, basa. Hindi ko na ako. Siya, mag-alam din. Sa live ka na lang. Very cool. Wow. This is very nice.
Sila mo si Mami, may kada tapos kinikilig. Kita kan si Marzi. Kailangan ang baby. Ha? Sa? Sabi mo, dalan ka ng slide. Kulang nito. Sila. Yes. What's so nice? Wala sa. First time ko gamitan ang Yung first time ang gamitin. video lang sis. Medyo thank you, sis, thank you. What are you doing?
Maninig ko naman sa baba. Ano ko mahilig sa baba? Bakit po bang number? The bottom of the number. Bottom of one. Hindi ko alam mo daw kung sa kanyang cocoa powder yung ang sa baba. Ano yun yung plastic. Kasi ibang lasa ang kukuha na hindi. Baka masyadong malasa. Papaawag lang sa Hershey's na ginagamit ko. What last? Baka tuloy din sa ano. Thank you. Ever. Kasi sa shop, kumbaga for baking. Ano pa naman dito sa shop ko? Hey, what are you doing? Ipan ko lang. Ang lasa. Hindi ka kasi ulit. Una-una, saan mo hindi yun? Sige. Pag nagkakobo, isip ko. May kansi sa kuya ano. Sapat. Hindi ako pamilya. Very nice. Love it. Cake parang masarap. Sino yung baka? Sino yung ako sisingin, kita kami nagsingin sa bago. Nice, huh? Hi. Hello, hello.
Sorry, ngayon ko lang nakita. Thank you. Chef Boy, thank you. Mega love shout out sa'yo. Busy ako eh. Okay ako dyan. Okay. Di ka naiinhiling. You now, like that. Yo. Thank you sa patangsan. Love, love, love. Si, ano, ay, di ko sa patangsan. Hindi, di ko alam kasi sino nagpauso. What's up? What's up? What's up? Yung sa banana natin, no? Lumboy. Trick ni Lumboy. Dami kong ano, dami ko na tanggal na banana. Anis? Sorry, my friend na busy. Hindi ko lang agad yung message mo. Ano nangyari sa inyo? Ano nangyari sa inyo? Ano ba? Ayun ba? Ganda kasi. Ito lang ang balakan mo. So, ano ko nito, grocery kasi bago. Cute. Siman. Nice. Tateng! Init ko dyan sa... Nandiyan ang tapeng. Ano sa Facebook ba? Ano ko ni Kelly sa Facebook?
Okay. Nasaan yung tapos? Abot mo sa kuyang ano, yung plastic. Yung pang ano sa gilid. Me? Yeah, yun. Oh my God. Ganyan. Meron kami madyan Buffalo Gamer. Meron kami madyan. Well, meron tapeng. Kita rin dyan. Sorry, babe. Buffalo Gamer ka rin. Pwede na magbiyahe. Saan mo bigyan mo? Non. Ano bigyan? Pinch. Pinch. Tama yun. 21 ba ganda ang sa 21 ba ganda ang Ito lang sa aso. international? Ano yan itong pwedeng pwedeng vacation or itong mga nagtatrabaho lang sa ibang bansa pwedeng mag-flight? Love. Love. Pwede na, pero kahit kung mag-one swab test. Nakal! Bakit pa naman swab test sa Pilipinas? May yung swab test sa Pilipinas. Ano pa nababalik? Hindi, kaya naman parang. Maka-swab test. May libre mong swab test sa Pilipinas. Iguan. Hindi yung igwa. Libre ang swab test. Pero luckily si Ate Daniel Kipuhan magpa-swab test. Ito, kala ako mapaswab test kasi Ate ka ma-exam. Ate Daniel nakaipuhan. Maharap. Dito ka magpapaswab. Oh my God.
yung luang. Overall. Huwag siya magpulong. Hindi, ang luang mo na siya. Overall. Hindi ka na sa mo ni, hindi ka kasama ni mga nag-message. Hindi ka kaya. Saan ko kapit yan? Ang lipstick ako makanto ka man lang. No, it's natural color on my lips. It's like ink kaya. Hindi ka kapay sa ako. Kasi sana, Yeah. ano ba? Ano?
sa kwento. Ano ba gusto itong spatula ko? Spatula. Ano, pang kwento. Ano? Then, Yes. huwag mo lang ang ano pa. Paano mo paano ibasa ko? Kailangan kung kailan mo ka. Panawat kailangan. Kailangan mong nalaman kung kailan ka kailangan. Ako, ako na ganun. Kailangan mo ka. Walawan kailangan. Dati ano yan kasi mo? Ano yan? Ano nagkagat? Ano ka dyan dyan? Pero rashes. Oh, she's so sorry. No. Ano na Ang kakainap. Dahil tuloy siya kinagatan ng vampire. So tired. Oh my. Ang hirap pinanapan niya. Ano ba kaya? Mga ako naman ito ng damit. Tapos papatungan ko siya ng At yung ano niya, basta talaga siya pag nakatapos mo luto. Saan yung chocolate mo? Yan. Kainin ka. Nga.
Yes. This is very easy. Hot. Very nice. What? Mas wala naman po kung support. Kasi may iba siyang malulit. Sabi ko pa rin. Ha? Yan. Oil. Then, oil mango. Mango. Eh, ako may karagman akin. May karagman ulit pa. Ay? Ano naman siya na ako ba? Saray kami. Yan, gatas din ako lang sa akin. Mudan. Right. Pangatlo. Well, bye. Masok na ako. Hindi makakain dapat ko. Sure, dahil. Hindi mo ba lang nila dyan yung table? Hindi magturo ka. Anong oras yun?
Mami Jocolar, thank you. Sisi, thank you. May work ka pa?
Very hot. Yeah. Ah, thank you, yan school. Ang init. Sobrang init. Grabe. Katapos ko lang mag-bake. Late na hindi ka pa natutulog. Tulog ka na yan, school. Oras na, late na. Weh. Ito, ganapin.
imposible. Totoo daw yan, Day. I see. Anong oras kapag
Mami Jo. Uy, sis, sobra, grabe. Kaya naman ako. Mag-type dito. Hello, kaibigan. Yahoo. Hello, Virginia. Hello, friend. Gising ka ba? Mga sisi, katamisap na mo. Thank you, friend. Nabigyan kita ng jacket. Pwede ko nga. Okay lang, sis. Okay lang. Sige na. Latag mo lang. Meron ba yung link?
Ilan yung ano mo, banana mo, friend, Bernhinia. Ilan yung banana mo? Hindi ka ba nalagasan? Hindi ka natanggal na ng banana. Anong oras? Kaunti pa ng kaibigan na oh, ako din, kanina siguro, mga nasa 20 plus. Nasa 20 plus yung natanggal sa akin. Ang dami. Ang gagawin mo, halimbawa, di ba, halimbawa, nangingisda ka, di ba? Ang gawin mo, pagkatapos nun, yung history mo, i-clear all mo yun. Ganun ang ginagawa ko. Noon, halos, like, isang araw, palagi, araw-araw ako nalalagasan noon. Ngayon, hindi masyado, bihira lang. Pero kanina, nasa 20 plus yung lagas sa akin. Matulog kasi ako. Kuya, hindi ko na-clear all yung history. Nga. Ang hirap pa naman mag-isla. Tapos tatanggalin lang. Kasi wala akong time mag-isla. Kasi nasa live ako, pero hindi ako nakakapangisda. Nanonood lang ako. Kaya piniplay ko lang sila. Hindi ako nakakapangisda kasi PC. Noon, araw-araw talaga. Wait lang. Check ko yung baby. Tapos pag nangingisda ka, di ba nangingisda ka sa mga live. Mas maganda mga sa live. Maraming nagpupunta. Gusto mo may message, usap tayo sa Messenger. Medyo ko lang. Gusto tayo sa Messenger. Isasama kita sa mga kakilala ko. Sa mga tumutulong sa akin. Lunch break. Lunch. Uy, Mami Jo. Uy, Sisi. Mami Jo. Grabe yun na. Nagulat ako. Uy, kahit isang lang, okay na. Huwag nang nakakaya naman. Huwag nang marami, kaya ako. Nagulat ako. Pagtingin ko ng sinend mo, my God. Ang dami. Kaya ko nasabi ko, sino kaya ito? Sabi ko, ang dami, pero walang nag-message. Ikaw pala yun. Hindi ko. Kaya ba? Okay lang. Isa lang ako, Jo. Sis. Huwag na
ng marami. Ang dami kaya. Nakita ko, Lord, naya. Sabi ko, my God. Kaya pala. Ngayon lang ako kayo magtupi, maglinis ng bahay. Kasi pag umaga, naiya ako sa mga hindi ako nakakatulog. Piniplay ko sila. Tapos, yun. Ito kasi balik na sa normal. So, yung mga nagtrabaho sa office, bumalik na sila, pati asawa ko bumalik na. Tapos, yung mga estudyante, actually, yung mga, yung sa school, open na before pa. Open na sila. Pero yung sasawa ko, kaya hirap ako pag umaga, kasi ako lang mag-isa. Minsan, hindi ako nakakaluto, nagpagkain. Kasi nakakaluto ako ng kanin. Tapos, ang ginagawa ko, meron ako dilata dyan lagi. Ginagawa ko, yun ang ino-open, yun ang kinakain ko, tapos kanin. Or minsan naman, kapag medyo late, pumasok yung asawa ko, kung hindi siya nagpagkain, ako umalis. Kaya mo 2:15 na. Parang walang time sa Pilipinas, tapos dito. Parang walang, ang oras. 2:15. Madaling araw. Tutupi pa rin ako. Kasi yung baby ko pag umaga, ano ba tawag doon? Parang tulog manok, ganon. Konting ingay, gising. Virginia, friend, saan ka ba? Saan pansana? Oo. Ikaw din, sis, Mami Jo. Diba? Halos pareho tayong dalawa, mga superman. Walang pahinga. Yung tulog natin parang konti lang. Yung tulog natin, talagang lang oras lang. Kaya minsan pag umaga para tayong panag, Kalikoy niya, Kalikoy. Ay, sis Virginia, yung napanood ko yung video mo. Yung bata, yung baby boy. Ang cute niya. Ngayon, anak mo? Anak mo yun? Cute. Cute niya. Mga anak ko puro babae. Wala akong anak na lalaki. Hindi kami pinagpala. Ako naman, pag Saturday, Sunday, talagang hindi ako hindi ako masyadong present sa mga live o kaya sa mga trivia. Kasi nandito yung mga yung luto. Kasi yung asawa ko, yung asawa ko, namaneho sa Saturday, Sunday. Namaneho siya. May rapid niya na sa Saturday, Sunday. Nagaan siya nag-grab.
mo ano, si, friend, gawin niyo yung ano mo. Kasi Virgin niya. Yung bahay ng Virgin niya. Meron siya manager sa taas. Meron siyang cashier. Meron siyang share sa taas. Yun yung bahay niya. Yan. Yung lapag mo, friend yung mo, yung bahay ni Mami yung na, mansion na. Sa atin bahay ko po. Bigay ko sa yung FB account ko. Medyo ano yun si Mami dyan? Tulungan ka nila Mami dyan, mabait yan. Sobrang bait. Isang oras na ba? Isang oras na. Ayun. Ayan na. Oras na. Medyo, Sisi, thank you so much. Kailangan ko na magpaalam. And, friend, Virginia,
Thank you. Susunod na lang ulit. Kailangan ko magpaalam. Kailangan ko close. At ako magre-rest lang nung oras na. Thank you so much. Mami Jo, thank you sa pag-play. Sisi Virginia, thank you. Bye-bye. Good night. Love, love.